ang pag-uusapan natin ay all about how to make clip graphics using our own emoji in our phone. Then we use an editing apps or app talaga, isa lang, na KINEMASTER para mapakita natin kung paano ko ginagawa ang clip graphics na gamit ang emoji ng ating cellphone. So guys, yung clip graphics na to, pwede natin, or free clip graphics natin gagawin, ay pwede natin i-apply sa ating mga background na mga picture para mas mapaganda, or pwede din natin malagay sa intro kung paano natin sila mapaganda. Kung wala, halimbawa kung wala tayong na-download, or syempre yung ating KINEMASTER is yung wala talagang free. Kasi sa instances ko guys is naranasan ko mag-download sa easy market ng KINEMASTER na free, yung mga music, mga lahat. Pero wala talagang nag-fit sa cellphone ko na, or hindi talaga siya nag-install ng properly at nag-error siya pagkatapos ko siyang ma-install. So guys, just na lang ako na ibalik ko na lang yung dati kong KINEMASTER na dinownload sa Play Store. So guys, yun nga, yung naisip ko is kung hindi talaga ako maka-download ng mga other clip graphics, so pwede naman siguro ako ay gumawa ng own clip graphics ko na, so trinay ko, linagay ko sa itaas ng picture photo na ginagamit ko sa background na ginagamit ko talaga to, or in-apply ko talaga sa aking paggawa ng music lyrics video. So linagay ko, tapos na-shock ako at nagandahan talaga ako sa effects na ginawa ko, kasi or effects na clip graphics ko na kung ginawa. So trinay ko pa sa iba, tapos so ang ganda talaga niya guys. So kung hindi kayo maka-download ng mga clip graphics sa more na yun na nakalagay sa ating editor, so let's start this video para malaman nyo kung paano ko nga ba ginagawa ito, at para makaroon din kayo ng idea, at para hindi din kayo mahirapan kung wala talaga kayong ma-download or hindi talaga siya maka-download. At pareho tayo ng instances na hindi talaga lahat ng version sa easy market hindi talaga siya nag-work guys. Hindi ko alam kung bakit sa phone ko ba yung may diferensya. So guys, let's start this formal video about how to make our own clip graphics using our own emoji in our phone using the KINEMASTER. So guys, that's it. So magkikita na tayo sa editing at doon at natin makikita kung paano ko ba sinisimulan yung pag-edit or paglalagay ng own clip graphics, or paano ko ginagawa yun. So guys, tama na yung mga kaya ko sinasabi. So pumunta na tayo sa ating video talaga. So guys, magsisimula na tayo. Nga ba yun? So ito na lang yung picture natin gagamitin. So halimbawa, ito yung halimbawa guys, diba sinabi ko makakagawa din ng own clip graphics natin. Kasi guys, sa instances ko, hindi talaga ako maka-download ng clip graphics. So ito lang, yung print niya. Ito lang, parang powerful, sentimental. Wala naman, parang ito sa get more, wala. Kasi hindi talaga ako maka-download at kailangang bayaran, at hindi talaga fit sa akin yung yung sa easy market na yun na app sa cellphone ko. So guys, pupunta na tayo kung paano nga ba ko ginagawa ang paggagawa ng own clip graphics ko. So pumunta tayo dito at pipundinin natin ito. At wait lang.
pumunta pala tayo sa text, hindi doon. So, sa text na pupunta. So, maghahanap tayo ng photo. So, ito yung napili kong photo. Yes, ito. Photo, nilalagay ko sa ibabaw. So, dito. Tapos, check lang. Tapos, maglalagay pa ako ng isa. Layer na naman tayo pupunta. So, sa text. So, nandito na naman tayo. So, another flower na naman ang ating make. Dapat, pareho din yung, ano niya, yung size niya. Pero, hindi talaga natin mapapareho kasi hindi natin alam kung ano size yun ang isa. So, guys, ito nga. So, start muna natin. Pero, kailangan muna natin ilagay din. Parang, pantay din siya. Tingnan. So, ano nga ba ang ginagawa ko next? So, pumunta ka sa in animation. So, pipindutin ko muna yung isang flower sa itaas. So, pipindutin ko yung in animation. So, yung in animation, pupunta ako sa slide down. Sa itaas kong flower. Tapos, ito, yung isa ko pa, yung sa down naman na flower is slide up ko kasi down siya. So, down siya na part. So, up siya. So, guys, pupunta rin na naman ulit tayo or pipiliin natin ang isang ito na to para pumunta sa overall animation. Ano ba yung pipiliin natin para makagawa ng clip graphics? So, yung ginagamit ko, guys, is yung rain. Ito yung rain. Tapos, pinindot ko ulit yung pangalawa flower na seed, diba? So, punta na naman ako at pumunta dito sa rain. So, yan yung effects niya, guys. Parang effects na siya. Pero, diba, parang may somewhat the same sila ng clip graphics na store. Paibaba. So, ganun lang, guys. Gumawa ng clip graphics na own natin na ginagawa. Kung wala talaga or hindi talaga tayo maka-download. So, guys, yun lang naman yung paraan ko para makagawa ng clip graphics. At depende na sa inyo kung ano yung design or emoji na gagamitin nyo. Kasi pwede rin natin i-change. So, pwede natin gawin ganito. O, ganito. So, mas maganda yung syempre yung iba-iba. Syempre, diba ito maganda kasi iba-iba. Kasi diba, nakaka-boring naman kung isa lang yung flower or color yung flower. So guys, that's all for this video. If nagustuhan nyo yung video na to, syempre, mag-leave kayo ng thumbs up or like. Syempre, tapos, kapag hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, syempre, mag-subscribe na kayo. At kung nagustuhan nyo, at kung gusto nyo pang i-share sa lahat, or i-share sa mga barkada nyo na nahihirapan kasi hindi sila maka-download. Kasi para ng instances, meron naman, diba, depende talaga yan sa cellphone siguro, kaya hindi ako maka-download. Pero kung hindi talaga kayo maka-download, kung gusto nyo talaga, iba. Syempre, diba, para lang naman, clip graphics yung ginagamit natin kung dun tayo, magdedepende sa, sa download or sa free man na yun. Pero gusto ko kasi kakaiba. So, gumawa ako nito. At syempre, diba, dahil sa nangyari nga na hindi ako maka-download. At hindi talaga maka-download sa easy market ng fit sa cellphone ko na KINEMASTER kasi nag-error talaga siya. So guys, ito lang naman. Thank you